Hello po! Welcome po sa aming YouTube channel na Saturday Vlog dito sa Australia. Ngayon ay Thursday. So, lunch break namin. Kakatapos lang namin mag-lunch. Nag-vlog ako nung Lunes. Nung nag-booster shot ako. Tapos ngayon na ulit ako nakapag-vlog. Kasi nung Martes, ang sama ng pakiramdam ko dahil sa effect ng booster. Parang may trangkaso yung feeling ko. So, wala sa kondisyon yung katawan ko. Pero nag-work pa din ako. Umuwi lang ako na maaga. Saktong 5:30, nag-out na ako. Kasi nga, parang gusto ko nang humiga lang nung time na yun. Kasi nagkasinat ako dahil sa booster. So, sa ngayon, yung upload ko ng videos tuwing Wednesday at weekend, Sabado. Wednesday night at tuwing Sabado. Pero, itatry ko na mas dalasan pa. Itatry ko pa lang. Hindi ko pa sigurado kung talagang kaya ko. Kasi, nandito lang naman kami sa bahay. So, siguro yung content, parang kung ano lang talaga yung nangyayari sa amin. Kasi hindi naman kami lumalabas. So, dito, nung simula nang pumunta ako dito, pag winter, sobrang lamig. Natuto ako na gumamit ng gloves. Pero kahit hindi na winter, nagga-gloves pa din ako. Nasanay na. Kasi sobrang lamig niya sa kamay. Although may heater naman yung tubig dito sa gripo namin. Pero may time nung winter na sobrang sumakit yung joint ko sa daliri. So parang naisip ko na baka dahil sa exposed din sobra sa tubig. Kasi baka nalalamigan yung mga joint. Kaya gumagamit na ako ng gloves kapag naghuhugas. So malapit na ulit ang winter. Magtataglamig na ulit. Pero ngayong araw, ang init naman. Diba nung nakaraang linggo, nung nakaraang vlog ko, maulan? Ngayon naman, mainit. So parang siguro nalilito pa yung panahon kasi nga magpapalit na ulit. Last month na ngayong Feb ng summer, tapos ano na, autumn na, fall na. Tapos magtataglamig na ulit. Yung update dito, tumaas ng bahagya yung case. Parang naging 10K. Kasi nga, nag-start nang pumasok yung mga estudyante. Tapos, nag-start na pumasok din yung ibang mga empleyado. Sa office namin, may pailan-ilan na pumapasok. Pumapasok sila kahit isang araw sa isang linggo pumapasok sila. Pero yung iba, hindi pa rin nila gustong pumasok. Kasi nga, kailangan nakamask. Eh, mahirap nga naman magtrabaho kung nakamask ka buong araw. Diba? Parang masakit sa ulo. Hindi naman din kami pinipilit na pumasok na. Kasi gusto rin, iniisip din nila yung kung komportable ba na naka-face mask ka na buong maghapon. Kumbaga sinasabi lang nila na kung hindi kayo makakapag-work sa bahay, bukas naman yung office, pwede kayong pumunta. Pero kung kaya nyo naman na sa bahay mag-work, mas better para hindi na rin magkahawahan, hindi kumalat, at saka para sa comfort mo na din. Pero open lang yung office kasi iba-iba naman tayo ng sitwasyon, di ba? May iba na mahina yung internet, may iba naman na mas komportable kapag sa labas nag-work, may iba naman na gusto talaga nila sa bahay nag-work. So, flexible naman yung office dun. So, pag lunch break, ang ginagawa ko lang, pinipilit ko talaga na i-detach yung sarili ko sa trabaho. Yun yung isa sa challenge ng work from home. Kasi nga, nandito rin sa bahay yung work mo. So, kailangan marunong tayo na mag-detach sa trabaho. Kasi, nandyan lang yung trabaho. Pwede ka anytime na umupo ulit sa harap ng computer at magtrabaho kahit lunch break. So, ginagawa ko pag lunch break, ito yung time ko na naglilinis ako, nag-organize, nagwawalis-walis, nagpupunas. Yun yung time. Kasi yun yung isa rin sa aking pangtanggal ng stress. Kung may iba na ang pangtanggal nila ng stress ay kunwari nagsha-shopping, nag-window shopping, o kaya natutulog, o kumakain. Sa akin, ang pangtanggal ko ng stress, naglilinis, nag-organize. Parang pag yun yung ginagawa ko, nare-relax ako. Kahit sa Singapore dati, kapag kunwari OT, madaling araw na umuwi. Kahit madaling araw, naglilinis pa ako para lang
ma-relax yung isip ko. Yun yung aking way para ma-relax. Kaya gusto ko din na naglilinis ako pag weekdays. Kasi gusto ko naman pag weekend, wala talaga akong gagawin. Gusto ko pag weekend, pahinga talaga ako. So pag weekend, wala akong ginagawang mga nag-organize, naglalaba, wala akong ganun. Kasi lahat ng gawain, ginagawa ko na pag weekdays. Ginagawa ko na yung labada ko pagka weekdays. Kahit na nasa Singapore ako, kasi gusto ko pag weekend, kahigaan lang, nakapahinga lang talaga. Or mamamasyal kung katulad ng dating walang COVID. Kasi yun yung way ko na para maka talagang 100% na pahinga pag weekend. So pag weekdays, sinotodo ko na yung mga gawain. And also, kung araw-araw ka naman na mag-organize at maglilinis, wala rin naman masyadong kalat. Kasi konti lang din naman yung mga gamit namin. Hindi naman kami yung madaming item na madaming kailangan linisin. Kasi nga, bago pa lang kami dito, so yung mga gamit namin, yung mga kailangan lang namin talaga. So yan, ganyan lang. Medyo busy kami kasi may submission. Meron kaming meeting kanina tapos may submission kami mamayang hapon. So medyo busy pero kahit na busy, hindi naman ako nag-i-stay hanggang madaling araw para sa submission. Yung normal pa rin na oras. Kahapon nag-extend lang ako hanggang 6:30. Isang oras, which is okay lang naman sa akin. Iniisip ko na lang yun yung time ko na magbiyahe simula sa office hanggang sa bahay. So, parang same lang. Pero hindi naman yung pagod na busy talaga. Yung nakaka-stress, hindi naman ganun. Parang iba pa rin. Or siguro kasi pinipili ko din na wag ma-stress. Kasi pwede mo namang, parang choice mo din naman na wag kang ma-stress. Na kahit alam ko na madaming gagawin, ginagawa ko lang, hindi ko na iniisip na may stress pa ako na madaming gagawin. Yung ganun. Yan, so nakatapos na akong maglinis ng kusina. Ngayon, maganda yung panahon, maaraw. Pakita ko sa inyo. Nung nilabas ko yung camera ko dun sa bintana, mainit yung hangin. So, nung chinek ko yung temperature, 33 degrees pa lang ngayon yung temperature. So, mainit yung singaw. Kaya pala ganito. Pero nung mga nakarang araw, malamig naman, 22 degrees. Yan, so after 1 hour, maaraw na ulit. May sinag na ulit yung araw. Dumaan lang talaga yung ulap na mabigat. So yun lang yung update ko ngayong Thursday. So maraming salamat po sa panonood at salamat po sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like, mga nag-share, sa mga bagong nag-subscribe. Marami po salamat. At kung meron po kayong mga tanong, suggestions, at kung gusto nyo pang mas ma-explore or malaman yung life dito sa Sydney, Australia, samahan nyo po kami kasi kami din mismo ay nag-explore pa lang din ng life dito. So, maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat kayo palagi. Stay safe and God bless you. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.